So guys, tayo mas mita. Buwad. Yung katabot yun, kataan ko dala nyo. Alalala. Isa? Dalawa eh. Likod. Guys, gusto sumali sa akro. So guys, bubuta ng tubig. A few moments later. Pandula. Pandula. Buwad. Membro ni sa Ampatuan. Long live, Ipe! Isang kapoy, malipayon ng gihapon. Lumaban lang alang sa pamilya.